Good morning po. Tayo po'y mag-aral ng salita ng Diyos, the book of Matthew, chapter 25, verse 29. Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at mananagana, ngunit ang wala, kahit ang kakaunting nasa kanya ay kukunin pa. Life, resources, and rewards. Today, pag-aralan natin yung pong conclusion ng ating pong pag-aaral this week about success, ano po, or genuine success sa buhay po ng isang tao. And today, pag-uusapan natin kung ano po yung meaning ng buhay at kung ano po yung dapat gawin natin sa ating mga resources. At sa buhay na ito, may mga gantimpala po tayo na pwede nating matanggap mula sa Diyos. Siguro po, pag i-interpret po natin itong Matthew 25, yung buong chapter po, it's about the second coming of Christ. Ano po? Pero dito po sa kwento, ano po, sa verses 14 to 29, makakapulot po tayo ng magandang aral. Ano po? Di lamang po sa ating paglilingkod sa Diyos, kundi maging sa ating pamumuhay. Ang unang-una ko pong gustong makita ninyo, ay mahalaga po na makita natin na ang buhay po ay pinagkatiwala lamang sa atin ng Diyos. Kasi yan po ang gift niya sa tao, ano po, itong resources na meron po tayo sa mundong ito. Lahat po ng ito ay pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Kaya sa verse 14, mapapansin niyo po sa kwento po nitong parable of the talents ay meron pong lalaki na pinagkatiwala yung kanyang ari-arian sa kanyang mga tauhan. Ngayon, ano ang dapat nating gawin po sa mga resources na ipinagkatiwala po sa atin ng Diyos? Ano po? Maintindihan niyo po na ang Diyos po ay giver talaga siya. Ano po? Sabi sa James chapter 1 verse 17. At ang Panginoon po sa pamamagitan po ng ugnayan natin sa Panginoong Jesus ay dinagdagan niya pa po tayo ng mga gifts. Ano po? Mga bagay na kailangan natin sa buhay na ito, sabi sa 2 Peter chapter 1 verse 3, bukod pa diyan idinagdag pa yung ating mga gifts na galing po sa banal na spirito, ano po? Kaya yung mga bagay na meron ka ngayon, sabi ng Biblia, yan po yung bunga ng iyong relationship sa Panginoong Jesus, ano po? So, kung tutusin, napakadami talagang pinagkatiwala po sa atin ang Panginoon. At kung analyze niyo naman po talaga, maging ang ating buhay, ang ating kalakasan, kalusugan, pamilya, ari-arian, lahat ng meron po tayo nang galing yan sa Panginoon. So bakit pinagkatiwala po ng Diyos sa atin yan? Katulad po ng pagtitiwala niya kay Adam and Eve, ganun po inaasahan ng Diyos na tayo po ay maging fruitful sa buhay na ito at ma-exercise po natin yung dominion na binigay niya sa ating pong mga magulang. Ano po? Kaya lang po mapapansin ninyong malaking tanong, bakit nasasayang ang pagpapala o biyaya sa buhay ng maraming tao? No? Gusto kong makita natin ito ng malalim eh. So naintindihan na natin, ano po, na ang buhay po, pinagkatiwala lamang yan sa atin ng Panginoon, lahat ng resources na meron tayo, lahat ng gifts, talents, skills, ability, ano po, kayamanan, ari-arian, lahat yan galing sa Panginoon. Pero bakit parang nasasayang? Makakita po tayo ng ilang prinsipyo po dito sa ating pag-aaral. Unang-una po, God requires faithfulness. Naghahanap ang Diyos ng mapagkakatiwalaan. Sabi po sa 1 Corinthians chapter 4 verse 2, it is required that those who have been given a trust must prove faithful. So mapapansin nyo, no, hindi ang question ay yung malaki o maliit ang pinagkatiwala sa iyo. Ang inaasahan sa iyo ng Diyos yung pagiging tapat. Kaya maski malaki o maliit ang pinagkatiwala sa iyo, ang inaasahan sa iyo ng Diyos dapat ay gamitin mo ito. Maging tapat ka kung ano yung ibinigay niya sa iyo. Kaya dito sa kwento po ng parable of the talents, may binigyan po ng 5 talent, may binigyan ng 2 talent, may binigyan ng 1 talent. Yung binigyan ng 5 at 2, tumubo agad yung kanila pong mga tinanggap. Ano po? Pero yung binigyan ng 1 ay ibinaon niya sa lupa. At ito po, makikita po natin, marami sa atin, sinasayang natin yung mga talents na ibinigay sa atin ng Panginoon, mga resources, ika nga. Ano po? Kaya God requires faithfulness. Mangalawa po mapapansin ninyo,
Itong mga talents na ito, binibigay po ng Diyos sa atin. Ano po kailangan natin diskubrihin? Ano po? At i-develop sa ating buhay. Merong kanyang kapatid, hindi mo lang alam. Ano po? Maaring ikaw ay mahusay sa mga bagay na hindi nagagawa ng ibang tao. Halimbawa, katulad ng pag-awit. Marami sa atin mahusay kumanta. Marami sa atin mahusay mag-isip. Ano po? O marami sa atin mahusay sa isang skill na ginagawa niya. Merong marunong magnegosyo, may marunong mamuno, maging leader sa isang grupo, at yung meron namang kakayahan na sabi natin artistic siya sa buhay. Iba-iba po yan. Ano po? At mapapansin niyo po, kung mag-ooperate ka dyan sa gift na yan, bukod dun sa gifts of the Spirit, ano po na binibigay sa atin ng Diyos, ano po na binabanggit sa Biblia, ay magiging mahusay ka sa buhay na ito. Kaya lang kadalasan po, no? We do not operate according to our gifts. Minsan sa atin ginagaya lang natin yung buhay ng ibang tao, no? Nakita mo ginawa niya ito, tapos nagmatagumpay siya, akala mo magwo-work sa buhay mo. Iba ka kapatid, iba yung gift na ibinigay sa iyo ng Diyos. Kaya kung ano yung binigay sa iyo ng Diyos, dapat paghusayan mo, baka ang gift mo, mahusay kang magluto. Ano po, yung kapitbahay mo, hindi sila magaling doon. O yung kaibigan mo, hindi mahusay doon. Baka dyan ka, haasenso, o magiging mahusay sa buhay. Ano po, diskubrihin mo, no? Huwag mo sasabihin, ako naman ay walang pinag-aralan. Ako naman ay hindi nakapagtapos ng kolehiyo. Ano po, marami po akong kilalang tao na nung natuklasan nila yung kanilang gift, ano po, ay naging mahusay sila sa buhay. Kaya hindi po question yan kung malaki o maliit ang tinanggap mo sa Panginoon. Ang mahalaga ay tapat ka rito at ginamit mo ito. No po, pinaghusay mo kung ano yung ibinigay sa iyo ng Panginoon. Now, maraming tao kaya nasasayang ang biyaya at pagpapala sa kanilang buhay ay yung dahil sa takot. Mapapansin nyo, no? Yung sinasabi rito, wicked and lazy servant, ano po, ibinaon niya yung pong talent na ibinigay sa kanya ng kanyang master. Sana man lang ipinasok niya sa bangko para tumubo. Ano po? Kasi po, ang sabi niya, mapapansin niyo po dito sa talata po sa verse 25. Ano po? Sabi niya, I was afraid and went out, hid your talent in the ground. Natakot siya. Alam niyo po, ang greatest sa enemy po ng success, fear. Kadalasan po, pag natatakot tayo na gamitin yung mga resources na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon, dun po yan nasasayang. Marami sa atin natatakot palagi. Natatakot tayo na baka hindi mag-work. Baka naman may mangyaring problema. Ganon tayo lagi mag-isip. Ano po? Ang gusto ng Lord, gamitin natin kung ano yung gift, skills na binigay niya sa atin, kayamanan natin. Matuto tayong gamitin ito. Kung kailangan i-invest, i-invest po ito. No? At kailangan na magkaroon ng resulta dun po sa mga pinagkatiwala po sa atin ng Panginoon. Ano po? Kaya ang greatest enemy of success, kadalasan po, takot. Pagka natatakot tayong mag-explore, mag-negosyo, no? Gumawa ng mga bagay para sa Panginoon. Ano po? Nag-aalangan tayo palagi. Ano po sa buhay na ito? Yan, nahihirapan po tayong lalo. Hindi natin nasusumpungan yung tagumpay sa ating buhay. Panghuli po yung binabanggit po na katamaran. So saan ba nagsisimula yung katamaran o yung laziness? Pagka hindi mo na-explore yung gift mo. Doon po yun eh. No? Halimbawa, alam mo na na mahusay ka sa ganito. Hindi mo pa ginamit. No? Sayang, kapatid. Ano? Kasi ang katamaran, when you did nothing. Meron ka na eh. No? Nandiyan na sa'yo eh. Andiyan na sa'yo yung gifts, resources, pero wala kang ginawa. So, yun po kadalasan ang dahilan kung bakit nasasayang ang mga pagpapalat biyaya na tinatanggap natin mula sa Diyos. Now, life can be very rewarding. Tandaan niyo po, no? Sabi sa verse 21 to 23, God will put you in charge with many things kung ikaw ay napagkakatiwalaan. Sabi nga, because you are faithful with few things. Yan ang sikreto ng buhay, kapatid. Ano? Kung ano yung pinagkatiwala sa iyo, kahit maliit yan, o malaki, maging tapat ka, gamitin mo yung gift mo, ano po, na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos at huwag kang mahadlangan ng takot at katamaran.
Ano po? So again, ito si Pastor Jojo, nagpapaalala upang daluyan tayo ng pagpapala, manatili tayo sa kanyang salita. Good morning!